Ganalay? Kasi kantahon mo lang? Ha? Kasi Bisaya, analay? Wala pa yung ano ni nga, si Juan version. Wala pa yung Cebuano, in-check na. Wala po. English lang. Tagalog. Ni Tagalog. Sa Tagalog tayo ito lang. Salamat sa iyo. Salamat. Okay. Kaya no? Asa na may pahinumod nila eh? Sino sagot na? Sa pahinumod nila? Kang Hilda. Pahinumod ba? So bagong ikasalot, so may igsuon nga niya din ni Karon, di ba? Okay na kalay? Okay na. Okay na. Okay na mo diha. Okay na. Hala, maestro. Itong kami naman si Jillian. Diyan nga. Find you